welcome back to our YouTube channel. So, ayan guys, wala pa tayong postiso. So, ngayon guys, ay isi-share ko sa inyo ang bago na naman naming pagkakaabalahan ng aking mga anak, ang aming pagdi-DIY dito sa loob ng bahay. So, dito na part, dito kami magpipaint ng primer muna today. Then, sa mga susunod na araw guys is ipapakita namin sa inyo yung update ng aming gagawing DIY dito sa loob. Since tapos na tayo sa ating DIY sa kusina, so dito na naman tayo sa loob. So, papakita ko muna sa inyo guys kung saan na part kami dito sa aming bahay na maliit, saan kami magpipaint. So, dito na banda, dito yung aming main door. Ayan, so, kung makikita nyo, dito yung aming main door. Ito yung ginawa namin na aking mga anak na screen door, DIY screen door. So, dito na side, ayan, from ceiling, tapos sa baba, ayan. So, mag-uumpisa yung anak ko ngayon guys. So, see you later. Maliligo muna ako guys.
Guys, Jerfy here. Welcome back. So, it's our day 4 sa ating DIY. So, hindi muna namin ipapakita. So, if you are new to our channel, please don't forget to subscribe and click the notification bell para notified ka every time na may bago kaming upload. So, ayan. Kung makikita nyo guys, ayan yung anak ko, bisihan. So, ayan lang muna ang aming ipapakita sa inyo. Tadang! Ayan. Oh, struggling siya kasi kulang siya sa sa height para mag 6-footers guys. So, ayan lang muna ang ating kaganapan ngayon. So, ipapakita na lang namin sa ating final look. So, see you! 2,000 years later. Guys, Jerfy here and welcome back sa ating channel ulit. So, for today's video guys is ang revelation natin sa ating DIY. So, ipapakita na namin sa inyo yung final look ng ating DIY sa ating living room wall painting. So, ngayon guys, ay ipapakita na namin sa inyo kung ano yung kulay na ginawa ng aking anak. So, ito na guys. Keep on watching. So, ito na guys ang ating final look ng ating ginawang DIY dito sa aming living room. So, itong kulay na ito guys ay minix lang ito ng aking anak na ocean blue at saka red, kaya naging ganito yung color. Tapos, itong nasa baba guys, para maging combination silang dalawa, is ito yung bluish na tira pa rin natin sa ating DIY na ginawa nating DIY kitchen wall doon sa yun nga, sa kitchen natin. So, ito na yung tira natin guys. Tapos, dito sa aming jam ng aming door, ito na rin, ginawa din sa aking anak. Nilagyan niya ng color na yung minix pa rin, yung DIY na color. Tapos, ayan, hanggang dito sa ating wall, dito sa my window. Ayan, so ang ginawa niya guys is, nilagyan lang niya ng konting combination dito na white and bluish. Tapos, dito, ganun pa rin ang ginawa niya. So, nilagyan lang din niya ng bluish at saka yung white para maging maganda siyang tingnan. So, dito sa ating wall, dito sa front, kumbaga dito sa banda na ito guys, ay wala kaming binago. Pinint lang namin ng primer, tapos nilagyan lang namin siya ng sticker para mayroon siyang accent dito sa wall na ito. Tapos, sa baba, nilagyan lang din namin yung mga borders. Nilagyan namin doon ng mga blue. Ayan siya guys. Nilagyan lang namin siya ng mga blue. Paikot doon sa kabila hanggang dito guys. So, ayan. Kung makikita ninyo guys, yan ang ginawa namin. Tapos, yung papunta na doon sa aming dining ay nag-paint din kami, pero hindi mo na namin ipapakita sa inyo as of now guys, kasi gagawin pa namin yung banda na naman doon. So ito lang muna ang ipapakita namin sa inyo. So thank you for watching guys. I hope nag-enjoy kayo sa panunood ng aming DIY, at saka please don't forget to subscribe our channel. Please give a thumbs up, and please don't forget to click the notification bell para notified kayo every time na may bago kaming upload. So, see you on our next vlog guys, and God bless and thank you! Bye!